Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Muri. Taong 1968, Puerto Princesa, Palawan. Itong mga panahong ito, kabilang si Muri sa isang grupo na nangangalap ng mga mutya sa kabuuan ng isla. Kung saan-saan na sila noon nakakapunta para lamang maisakatuparan ang gusto nila. Sa halos humigit 5 taon niyang pagiging kaanib ng grupo, hindi niya maipagkakailang marami na siyang naranasang hindi pangkaraniwan. Ayon nga kay Muri na tuwing sumasapit ang araw ng mga kaluluwa, tumutungo sila sa sementeryo para humanap ng mga mutyang pinangangalagaan ng mga ito. Subalit, sa kabila ng kanilang mga pagsisikap para makakuha ng ganoong gamit, nanatili silang bigo. Para sa kanya, napakahirap kumalap ng mutya. May hahalin tulad mo ang pagkuha nito sa gramo-gramong ginto na hahanapin mo sa patay na lupa. Ang 5 taon nga nila noong paghanap, sa kanilang 4, pawang 2 pa lamang ang nakakuha ng buhay na mutya. Kabilang narito si Muri at ang pinuno ng kanilang grupo. Bagaman ganoon ang sitwasyon ng kanilang pangkat, hindi mo masasabing mahina sila. Di man kasi sa pagmamayabang pero marami silang buhay na gamit kagaya ng mga anting-anting at talandro. Hindi rin mabilang ang kanilang mga habay sa katawan, maging ang mga libretang kanilang tinatangan. Sa oras naman na wala silang lakad, tumatambay sila sa baryo, naghahanap ng mga taong matutulungan. Ibang-iba rin ang grupo ni Muri sa mga tipikal na manggagamot sa kadahilan ng hindi sila tumutulong ng walang kapalit. Bagaman mahirap yung isipin, para sa kanila, hindi libre ang ganoong gawain. Kahit papaano kasi, meron din silang mga pangangailangan na kinakailangan nilang tustusan. Subalit, sa kabila ng ganoon nilang patakaran, hindi nila maipagkakaila, marami rin ang nagpapakonsulta sa kanila. Aminado rin kasi ang mga taong naninirahan sa kanilang lugar. Epektibo ang pamamaraan ng kanilang panggagamot. Dahil sa trabaho nilang yon, kahit papaano, maginhawa ang kanilang buhay kahit wala silang ginagawa. Nga pala, sama-sama sa iisang bubong itong si Muri at ang mga kaibigan niya. Silang 4 kasi, lumaking walang pamilya at nangakong hindi mag-aasawa hanggat hindi pa nila natutupad ang kanilang mga pangarap. Simple lang naman ang pangarap nila at yon ay makakuha ng malalakas na mutya kagaya ng pangil ng kidlat at hiyas ng pusod ng dagat. Upang maging posible ang pangarap nilang yon, araw-araw silang nagpapalakas para sa pagkakataong kanilang hinihintay. Hindi rin sila pumapayag na merong nakakalamang sa kanila, lalo na ang mga nilalang na nasa kaliwa. Ngunit dahil sa ginawa nilang yon, unti-unti nilang hindi namamalayan ang iilang mga nilalang na nagkakaroon ng matinding galit sa kanila. Isang hapon, habang tumatambay sila sa kanilang pamamahay, nagpaalam naman ang isa niyang kasama na bibili ng uulamin nila kinagabihan. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, nagpasabay na rin sila ng kanilang mga pangangailangan para isahan na lamang ang pagbili nito sa baryo. Matapos nun, agad namang umalis ang kanilang kasama at naiwan naman sila nitong masayang nag-uusap. Habang tinatalakay nila Muri ang plano nila sa Kwaresma, wala silang kaide-ideya ukol sa mga nilalang na palihim na nagmamasid sa baryo. Pagkaraan pa ng ilang oras, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang mapansin ang kasama nilang pasuray-suray na naglalakad papasok sa kanilang tahanan. Pagsilay naman nila sa mga mata nito, bigla naman sila noong naalarma gawa ng nasisiguro nila hindi yon pangkaraniwang karamdaman. Dahil sa pangyayari, agad naman nila yung pinahiga
ginapos ng 5 buhay na salita habang paulit-ulit na kinakausap. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na nilang napapansin ng paghahabol-hininga nito hanggang sa dumating ang puntong pilit na nitong ibinubuka ang kanyang bunganga na parabang wala na itong kakayahang humigop ng hangin patungo sa kanyang baga. Maya-maya pa, bigla na lamang yung napahawak sa damit niya habang pilit yung nagwiwika sa kanya ukol sa nilalang na bumibiktima rito. Subalit, dahil sa labis nitong paghihirap na makapagsalita, wala silang naunawaan sa mga bagay na inilalahad nito sa kanila. Hindi naglaon, bigla namang tumigil ang kasama nilang yon, hudyat na tuluyan na itong namatay. Pagbagsak ng kamay nito sa higaan, napamura na lamang siya, dala ng galit na nararamdaman niya. Sa puntong yon, hindi na nila maiwasang mapaisip, lalo pat naniniwala sila malakas ang nilalang na pumatay sa kapatid nilang yon. Upang hindi na ito masundan, minabuti naman nilang wag na munang magpadalos-dalos sa kanilang mga hakbang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa bangkay, nagdesisyon silang hanapin ang pinagmulan ng karamdaman ng kanilang kaibigan. Sa pamamagitan kasi nito, magkakaroon sila ng karagdagang kaalaman ukol sa taktikang ginamit ng kanilang kalaban para mapasok ang bakod at puder ng kanilang kasama. Pagkaraan lamang ng ilang minutong paghahanap nila, natagpuan nila sa tenga nito ang animoy parang mga buhangin doong namuo. Dahil sa kanilang mga nasilayan, nanatili naman yun sa kanilang palaisipan. Buong buhay nila, hindi pa sila nakakasilay ng ganoong bagay na siya namang labis nilang ikinabahala. Maya-maya pa, nang makuha na nila ang buhangin sa loob ng tenga nito, doon pa lamang nila nalanghap ang halos nakakasukang amoy na mabilis na kumapit sa hangin. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na silang lumabas ng kanilang bahay para pahupain na muna ang amoy na kumalat sa paligid. Ayon kay Muri, may hahalin tulad mo ang amoy na yon sa bangkay ng asong 1 linggo nang nabubulok. Sa loob din ng ilang minuto, kumapit na ang amoy na yon sa kanilang mga damit, kung kaya't kinakailangan na nilang magpalit. Habang naghihintay sila sa labas ng kanilang bahay, doon nila napag-usapan ang tungkol sa sinapit ng kanilang kaibigan. Kahit umaapaw na noon ang kalungkutan sa kanilang isipan, pinilit nilang magpakatatag upang makapag-isip ng epektibong plano para maipaghigante ang pagkamatay nito. Sa tingin mo, Muri, anong ginamit ng demonyong yun para paslangin si Mandro? Hindi naman tayo nagpabaya, hindi ba? Tanong ng pinuno nila sa kanya. Nang marinig naman ni Muri ang sinabi nito, napabuntong hininga na lamang yon habang sumasagot doon ng, "Hindi ko rin alam, pero duda ko, isa itong abilidad ng pambabarang. Kung hindi tayo makakaisip ng paraan kung paano ito kontrahin, hindi malabong susunod din tayo sa kanya." Dahil sa kanyang sinabi, pilit namang nag-isip ng paraan ang pinuno nila upang maunawaan kung anong ikinamatay ng kanilang kasama. Ngunit kahit anong gawin nito, wala pa rin yung maisip na maaaring pinagmula ng karunungang yon. Sa pagsapit ng tanghali, doon na kumalat sa kanilang baryo ang nangyari rito. Maraming tao ang nakidalamhati sa kanila. Lahat ito hindi makapaniwala buhat sa biglaang pagkamatay ng isa sa kanilang kasama. Habang dumadagsa ang mga taong nakikilamay, sila Muri naman noon, walang ibang ginagawa kundi ang magmasid sa paligid. Malakas kasi ang kanilang kutob, umaaligid lang sa kanilang lugar ang nilalang na may gawa ng bagay na yon. Maya-maya pa, bigla naman silang nakasilay ng isang binatang naglalakad sa gitnang bahagi ng kalsada na naroon mismo sa harapan ng bahay nila.
Pagramdam nila sa napakabigat nitong presensya, dali-dali naman nila yung nilapitan, subalit ng akmang kokomprontahin na nila yon, doon nila nasilayan ang isang matandang lalaki nitong kasama. Nanlilisik ang mga paningin nitong nakatitig sa kanila at sa estado ng galaw nito, tila bang naghahanda yun sa mga pangyayaring hindi nito inaasahan. Dahil sa pangyayari, dahan-dahan namang lumapit sila Muri sa matanda para yon ay kausapin. Sa pagharap nila sa kinaroroonan nito, mahinahon naman niya yung tinanong ng, "Saan ho kayo pupunta? Bakit parang umaligid kayo rito sa bahay? Tinitingnan niyo ba kung epektibo ang inyong ginagawa?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang masayang sumasagot sa kanya ng, "Magdahan-dahan ka, iho. Hindi mo kilala ang kausap mo. Napadaan lang kami rito. Bakit? Masama bang dumaan sa harapan ng bahay ninyo?" Kasabay ng pag-uwi ka ng matandang yan, ay ang dali-dali naman itong paglapit sa binata. Paghawak nito sa balikat ng kanyang kasama, walang pagdadalawang isip naman yung naglakad papalayo na para bang wala itong interes na kausapin sila. Sinubukan pa yung kausapin ni Muri pero pagsilay niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang biglang bumaliktad ang kanyang paningin. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng isang matinding pagkasuka na halos lahat ng kinain niya at tubig na kanyang ininom nagawa niyang mailabas ng buong buo. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan naman siyang bumagsak sa lupa habang patuloy na nanghihina. Nang masipat naman yon ang kanyang mga kasama, agad naman siya nitong tinulungang ipasok sa bahay nila. Kinahapunan, nang medyo bumalik na ang lakas ni Muri, doon nila napag-usapan kung papaano nila papatayin ang matandang yon. Naniniwala kasi sila, meron itong kinalaman sa pagkamatay ng kanilang kasama. Ang kanilang pinagbatayan para humantong sa ganoong desisyon ay yung ipinakitang abilidad nito kay Muri. Matapos naman nilang mapag-usapan ang tungkol doon, wala na silang ibang ginawa kundi ang magtaas ng depensa sa kanilang mga katawan. Napansin kasi nila noon, hindi pisikal na kumbate ang magaganap, kundi espiritual. Sino man sa kanilang mga panig ang merong mahinang depensa, paniguradong yon ang unang mawawala ng buhay. Sa paglipas ng mga araw, nahati ang kanilang mga obligasyon sa dalawa. Habang pinakikiramdaman ni Muri ang matanda at ang kasama nitong binata, ang dalawa naman niyang kasama na natili sa bahay nila, binabantayan ng bangkay ng yumao nilang kasama. Hindi kasi sila noon gaanong nagpakakampante, lalo pat marami silang nararamdamang mga balbal na umaaligid tuwing gabi. Bawat isa sa mga ito ay naglalaway at matindi ang pagmamalabis na makakain ng bangkay ng isang antingero. Habang papalapit na sila noon sa araw ng libing, mas lalo ring tumitindi ang kanilang nararamdamang kakaiba sa paligid. Kung sa mga unang araw ay nasa labas lamang ang mga balbal, sa ikawalong araw ng lamay, nagpupumilit na yung pumasok sa loob ng kanilang bahay sa pamamagitan ng pagbabalat kayo nito at pagsasabay sa dagsa ng mga tao. Gayunpaman, sa kabila ng mga pasimpleng pag-atake ng mga nilalang na yon, nanatili itong bigo. Hindi nila magawa-gawang malapitan ang kabaong dahil sa salitang pagbabantay ng dalawang kasama ni Muri. Sa kabilang banda naman, natagpuan na rin niya ang pamamahay ng matanda. Halos ilang araw pa lang siya noong nagmamasid pero marami na siya roong nakitang kakaiba. Ang mas nakapukaw noon sa atensyon niya ay yung nakita niyang medalyong tanga ng matanda na merong dalawang ahas na nakakagat sa bawat buntot ng mga ito. Paglalarawan niya sa medalyong yon, kasing laki lang ito ng barya
At sa tuwing gumagalaw ang matanda, napapansin niyang umiikot din ang mga ahas na nakaukit sa medalyon. Kapag sumasapit din ang hapon, inaalayan niyo ng matanda ng mga pakaing dasal, kalakip ang 7 banal na halik, pagpapakita ng pagmamahal sa gamit. Ayon kay Muri, na sa loob ng mga araw na kanyang pagmamasid, hindi niya nagawang malaman kung saang uri ng mga nilalang napapabilang ang matanda. Basta ang nakumpirma niya lang noon, meron itong dugo ng isang aswang, kalakip ang kakayahan nitong mambarang. Dagdag pa ni Muri na sa kanyang pagmamasid, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob para kumprontahin ito. Hindi niya mawari pero sa tuwing pinagtatangkaan niya ito, may kung anong tinig ang nagsasabi sa kanyang isipan na mamatay na lamang siya sa mga kamay ng matanda. Bagaman alam niyang bulong yon ang kanyang kutob, pilit niya pa rin itong sinusunod. Aminado kasi si Muri noon na ang matandang yon ay nagtatangan ng karunungang higit pa sa kanilang mga karga. Sa pagsapit ng libing ng kaibigan niya, patuloy pa rin niyang pinagmamasdan ang bawat galaw ng matanda at ng apo nito. Kinagabihan noong mismong araw na yon, habang nakakubli siya sa magubat na parte ng bahay nito, doon niya nasilayan ang matanda na lumabas ng kubo. Sa pagdating nito sa bakuran ng kanilang tahanan, sinundan din niyo ng binata na merong daladalang isang basong naglalaman ng kulay pulang likido. Pag-abot naman ito ng baso, agad naman yung ininom ng matanda na siya namang naging sanhi upang mabilis na yung magpalit anyo. Sa isang iglap, doon na silayan ni Muri ang pagtulis ng mga braso at binti nito na parabang isang uri yon ng demonyo. Humaba rin ng husto ang mga galamay ng nilalang na yon hanggang sa maging kasing tangkad na ito ng isang punong kahoy. Matapos yan, unti-unti ring nawala ang mga mata nito kung saan napalitan na lamang yon ng buradong pagmumuka, kalakip ang bunganga nitong may napakatalas na mga ngipin. Sa pag-atungal ng nilalang na yan, dahan-dahan naman yung naglaho at sa pagkawala nito, nag-iwan niyo ng isang tumpok na itim na buhangin sa mismong lugar na kanyang pinaglahuan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, ang tanging nasilayan na lamang ni Muri ay ang paglakad ng nilalang na yon sa damuhan. Yung bata namang nag-abot ng kulay pulang likido sa matanda, agad namang pumasok sa loob ng bahay nito habang pilit na itinatago ang kaliwang braso nitong dumudugo. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, halos hindi naman niya maipagkakaila ang takot na namumuo sa kanyang pagkatao. Sa isip-isip noon ni Muri, kapag natagpuan siya ng nilalang na yon, paniguradong katapusan na rin ang buhay niya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang malaking puno na bigla na lamang nahawi ang mga sanga. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, nasa lugar na yon ang nilalang na naglaho. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman niyang nakalayo na ito, palihim naman niya yung sinundan hanggang sa makarating na siya sa sementeryo. Mula sa lugar na yon, nanatili siyang nakakubli sa kakahuyan, gawa ng hindi na niya matagpuan ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos niyang makita ang 8 balbal na pilit na binubungkal ang nicho ng kaibigan niya. Bagaman may mga pangontra yun doong nakabaon, hindi yun sapat para mapigilan ang mga nilalang na yon. Subalit, bago pa man nila mawasak ang puntod nito, bigla na lamang umatungal ang isa sa mga balbal matapos itong magtamo ng isang malaking pinsala sa likod. Sinubukan pa nitong magpumiglas pero baliwala ang bagay na yon dahil sa wala naman silang kakayahang masilayan ang kanilang kalaban. Sa pagbalik naman ng liwanag ng buwan,
Doon nasilayan ni Muri ang anino ng nilalang na pilit na naglalabas ng maraming galamay sa bunganga nito. Hindi naglaon, bigla na lamang nawala ang balbal, indikasyon na nakain na yon ng tuluyan. Dahil sa pangyayari, agad namang nagsipulasan ang mga balbal papalayo na siyang naging sanhi para umatungal ng napakalakas ang nilalang na yon. Akala ni Muri balbal ang pakay nito, pero maya-maya pa, doon niya na yun nasipat na dahan-dahan nang winawasak ang puntod ng kaibigan niya. Pagkakuha nito ng kabaong, kitang-kita ng kanyang mga mata kung papaano yun buhayin ng nilalang sa pamamagitan ng pag-ihip dito ng mga may itim na buhangin na nanggaling sa bunganga nito. Habang pilit namang nagpupumiglas ang bangkay ng kanyang kasama, wala naman siyang ibang narinig sa paligid maliban sa malalim na paghinga ng nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, doon niya nasilayan kung papaano hinigop ng nilalang na yon ang lahat ng anting-anting at talandro nitong nakakapit sa katawan. Matapos naman yung maisakatuparan ng nilalang, agad naman itong nilulunang buo ang bangkay ng kanyang kaibigan. Sa pagkawala nito, agad namang nanumbalik ang katahimikan sa buong paligid. Dahil sa takot noon ni Muri, doon na siya nagpalipas ng magdamag sa takot na baka nasa paligid pa ang nilalang na yon. Kinaumagahan, pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang inutusan ng dalawa niyang kaibigan na aalis na sila sa lugar noong mismong araw na yon. Naniniwala siya, yun na lamang ang nag-iisang paraan para makaligtas sila roon ng buhay. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, pilit naman siya nitong pinigilan sa paniniwalang magagawa nilang matalo ang nilalang. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman yung kinuwelyuhan ni Muri habang sumasagot doon ng, "Naririnig mo ba yung sarili mo? Nakinig ka ba sa mga sinabi ko? Wala tayong tsansang manalo sa demonyong yon. Hindi ko nga alam kung anong uri nito eh. Sa tingin mo, ano ang pag-asa nating dung manalo, gayong hindi yun nakikita?" Nang marinig naman ito ng kaibigan niya, nagpumilit pa rin yun sa nais nitong mangyari. Dahil dito, wala na ngang nagawa si Muri kundi iwan ng dalawa para lamang mailigtas ang sarili niya. Ayon sa kanya, hindi naman yun kaduwaga na maituturing lalo pat sadyang makapangyarihan ang kalaban nila. Naniniwala rin siya, kamangmanga na maituturing ang pakikipaglaban sa nilalang na hindi mo naman alam ang totoong kahinaan. Matapos naman niyang makapagligpit ng gamit, dali-dali naman siyang lumabas ng kanilang bahay para lumipat sa ibayong isla. Nang akmang maglalakad na siya patungo sa labas ng bakuran nila, bigla naman siya noong natigilan matapos niyang masilayan ang matanda at ang apo nito na animoy kanina pang naghihintay sa labas. Pagtitigan nilang dalawa, pilit naman niyang ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin sa takot na baka mapangibabawan na naman ito ang kanyang depensa. Maya-maya pa, halos manginig naman ang kabuuan ng kanyang katawan matapos naman niya yung marinig na magwika ng, "Mabuti ang pasya mo, iho. Natauhan ka rin. Huwag kang mag-alala. Pauunlakan ko ang hiling mo kapalit ng dalawa mong kasama. Iwan mo na sila. Wala na akong nakikitang pag-asa sa kanila." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad at sa paglagpas niya sa kinaroroonan ng matanda, takot naman siya roong sumagot ng, Maraming salamat ho." Sa pag-alis ni Muri sa kanilang lugar, ni isang segundo, hindi na niya ibinalik sa baryo ang kanyang paningin. Bago pa man noon sumapit ang takip silim, kasalukuyan na niyang binabagtas ang laot
patungo sa ibayong isla. Wala siyang pakialam kung malunod pa. Ang importante, makatakas lamang siya sa lugar na yon. Lumipas pa ang ilang araw. Matapos niyang makatawid ng Coron patungong Mindoro, doon pa lamang siya tuluyang nakahinga ng maluwag. Labis siyang ipinagpasalamat ni Muri, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, yon ang ikalawa niyang buhay na ibinigay sa kanya ng Panginoon. Ilang taon pa noon ang lumipas, tuluyan niya nang iwinaglit sa kanyang katawan ang lahat ng tinatangan niyang karunungan sa takot na baka muli na naman niyang makasagupa ang halimaw na balbal na nagpatiklop ng antingero. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo masakit tong kwento na to, no, para sa ating lahat. Kasi alam naman natin na kapag antingero tsaka mamumutya, sobrang lakas ng mga yan. Tsaka kung babalikan natin yung kwento, si Muri meron tong tangang mutya Pero hindi ko alam kung bakit takot na takot siya dun sa halimaw na nakita niya. Alam niyo dun sa part na parang niyayaya niya yung mga kasama niya na umatras na, parang medyo nagagalit ako kay Muri na, ba't ka natatakot? Binigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos. 'Di ba? Na pwede mong gamitin yan laban doon Pero hindi rin kasi natin masisisi si Muri. Ito yung tinatawag na instinct. Siguro kahit alam ni Muri na meron siyang tangang mutya, hindi naman niya nabanggit kung ano. Tapos meron din siyang mga talandro, mga agimat o kung ano-ano pang pangontra sa kaliwa. Alam niya sa sarili niya na kulang yun. 'Di ba kasi pinangunahan siya ng takot Natakot siya sa physical na anyo nung halimaw na balbal ba yun o kung ano mang klase ng nilalang na yun. Kasi isipin nyo yung nilalang na yun parang kinain din yung balbal. Tapos pagkakain niya sa balbal, hinigop niya lahat ng gamit ng kapatid o kasama sa samahan nito ni Muri. Tapos kinain pa yung katawan. 'Di ba sobrang lakas naman nung kung tutusin. Alam ko wala pa tayong nalalapag ng ganong klaseng kwento rito sa channel ko o ganong klase ng nilalang. So hindi ko alam kung ano yon kasi nagpatiklop ng antingero, 'di ba? Hindi natin pwedeng sabihin gabunan ng mga balbal kasi kumain ng kapwa balbal 'di ba? So hindi ko alam kung ano to. Medyo nakakatakot lang na sana ubos na yung ganitong klase ng nilalang kasi kung hindi pa rin malamang sa malamang maraming antingero nga atras dito. Sana lang makasalubong niya si Lolo Ruben para tapos kaagad, 'di ba? Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.